Good morning po. Welcome back po sa ating lecture room. Uh, ngayong araw na ito, pag-uusapan natin itong uh, Property Regimes of Spouses o yung sistema ng pagmamayari ng mga propidad ng mag-asawa. Okay. Yan po ang ating tamik, topic. No. Kasi meron po talagang system of governance in connection doon sa property management at saka property ownership ng mag-asawa. Of course, mag-asawa kayo, meron talagang uh, property consequence. No? Meron po ang uh, property relationship na mangyayari. Kaya, ang batas po natin, may ginawa po na mga sistema para po dito sa uh, pagmamayari ng mga propietad or properties ng mga mag-asawa. As usual, gagawa po ako ng example at ito po ang example natin na si John at si Jane uli, no? Eh ito si John and Jane here is uh, mag boyfriend girlfriend pa ito sila. Mag sweetheart pa sila, hindi pa sila nag-asawa. And of course, uh, during their singleness, oh, <laughs> yung single pa sila, no? Eh ito si John, eh meron ito siyang properties, no? And si Ganon din si Jane, no? Meron din siyang mga properties. And in fact, meron din siyang mga businesses dahil masipag, matiyaga. At meron din silang pera. Katulad po ni Jan, no? Meron na po pera sila. Now, whether or not that these properties came from <clears throat> came from Amana or nabili nila nung binata pa sila o bigay sa kanila, the fact remains that they are single when they acquired this one, when they had this one. Okay? Meron po, sigil po sila nun. So, eh, ito si John, eh, nag-propose na to siya kay Jane. And, of course, sabi ni Jane, sige, kasal uh, tayo. And, plano na sila ng wedding, pero hindi sila nag-enter into a prenuptial agreement, no? Before the wedding. Kasi may prenup dapat. Kung, may iba kasi gumagawa ng prenuptial agreement. Okay. Now, kinasal sila noong taong August 3, 1988. Okay? Yung e nagkataon pa ang August 3, 1988, eh, yan po yung date of effectivity ng family code natin. Now, ang family code natin ang nag-govern ng relationship ng mag-asawa sa support, sa pag- kasi kaso mga bata. Everything. The relationship between each other, pati mga annulment and everything. And including property relations. Yung sistema po, no? Ng pagmamay-ari ng propiedad no? Ng mag-asawa. Yun po ang kanilang, ang family code po ang nagsasaad niya, na nag-guide, nagbibigay ng giya for marriages na nangyari po August 3, 1988, pataas. So, take note ha, kung saan po kayo kinasal dyan, eh, Anong petsa kayo? Family code ba or hindi? Okay. So, before family code, of course, it's the civil code. All right. So, ano po ang property regime natin kapag kinasal kayo sa panahon ng family code? Ang property regime natin. Ang sabi po ng family code is absolute community of property. Remember ha, walang prenuptial agreement yan. Basically, it's a... Uh, it's actually a... A kind of uh, automatic, no? Yan ang property relationship. hindi kayo nag-usap, hindi kayo nagkaroon ng prenup, yan po ang uh, default, okay? Absolute community of property regime natin. So, ano po ba itong uh, absolute community of property na ito? Oh, well, basically, madali lang, no? Ito pong mga properties nila, pagsasamahin lang yan. Nung single pa sila, uh, dadalhin nila yan sa kanilang uh, relationships, sa kanilang union, and these are all become conjugal property. Ayan, ganun lang po, no? So, tapos, kung meron silang trabaho, tapos meron silang income, tapos meron silang napundar during the marriage, kasama na yan sa conjugal property. So, ibig sabihin po, kasama po yung uh, property nila nung single pa sila. Kaya nga, merong mga titulo na sasabing na single pa sa title, isabi eh, niya exclusive daw. Depende. Number one, Kailan kay kinasal? August 3, 1998 pataas. Second, wala ba kayong prenup na exclusive mo yan? Wala. Therefore, it is uh, considered as conjugal property. Pag sinabi natin, conjugal property, pag may ari nilang dalawa. Yun po ang ibig sabihin niyan. So, uh, kahit na po uh, single sa titulo, kailangan po ng marital consent. Okay, so tandaan na po natin, no, itong petsa na ito, August 3. 1988 pataas kasi yan po ang effectivity ng family code. Yun po ang time na ang Civil Code natin inamendahan na po ng Family Code with respect to the property relations. Ibig sabihin sa property relations nitong Civil Code wala na. Pasok na po si Family Code. Siya na po ang ang giya natin sa mga may mag-asawa, no? With respect to property relations, okay. Ano ba itong absolute community of property na ito? Let us see, no. Um, ang sabi po ng batas natin, no? Basahin po natin yung batas natin, ha. Unless otherwise provided in this chapter or in the marriage settlements, the community property shall consist of all the property owned by the spouses at that time of the celebration of the marriage or acquired thereafter. Family Code po, Article 91. So, ibig sabihin, uh, basta walang prenup or marriage settlement, yung tinatawag na yan, yung community property, yung pagmamayari nila, no? ito po yung lahat ng propiedad na pagmamayari nila pag-celebrate nila ng marriage. So, ibig sabihin, kasama po yung ba properties nung single pa sila. And, thereafter, na na-acquire nila. Yan po ang ibig sabihin. So kung ayaw nyo ng sistema na ito, well, pwede mo kayo magawa ng prenuptial agreement, separation of property, di ba? But dito po ang default kung wala pong prenuptial agreement for marriages, August 3, 1988 pataas. Okay? Take note of that. Now, ito po lang ang ibig sabihin ng absolute community. No? Ito po tandaan natin. Sabi dito, what is yours before marriage is ours. Okay? And what is mine before marriage is ours pa rin. So, everything that we own or earn during other marriage is ours. Atin pong dalawa. So, what is yours is mine, what is mine is yours, and whatever we earn during the marriage, atin pong dalawa yan. Yan po ang konsepto ng absolute community of property. All in. <laughs> Pasok lahat. Okay? take note although may mga exceptions which we will discuss later on okay yan ang general rule okay e, paano kung kinasal kayo before August 3 1988 for example si John and Jane kinasal sila before August 3 1988 walang prenup or kahit na po kinasal kayo ngayon or August 3 1988 pataas tapos may prenup chal kayo agreement per in sinabi niyo doon ang gusto namin conjugal partnership of gains ito po ang mag-govern okay so before august 3 1988 for example civil code of the philippines po ang batas or ang giya natin na batas para malaman ko ano ang property relations ano yung sistema ng pagmamay-ari no ang rules of ownership ng mag-asawa before August 3, 1988, ang property regime na yan is yatawag nating Conjugal Partnership of Gains. Okay? Now, take note that uh, sabi ko, kahit na kinasal August 3, 1988 pataas, kapag gumawa kayo ng prenuptial agreement na Conjugal Partnership of Gains ang gusto ninyong sistema or regimen or regime of property relations, therefore, conjugal partnership din po. So dalang bagay po ang ah, pwede. Pero kung before August 3, 1988 tapos walang prenup, yun po ang default nila. Okay, tandaan po natin ito kasi very important ito especially when it comes to sale of the real property and sinasabi niya akin 'yan, exclusive ko 'yan. May iba pa ba? Yung sabi para personal ko 'yan. Kasi noong unang panahon, ang tawag sa uh, para personal is Uh, para sa babae, exclusive property ng babae. Kung capital, uh, exclusive property ng lalaki. Pero wala na yan. Para personal and capital, exclusive na ang tawag. Akin yan. Eh, kasi sabi na, conjugal partnership of gains kami. Paano natin ma-prove? Okay? So, ito po. No? Kung kailan ba kayo kinasal na walang prenup? Okay? Or, napag-usapan nyo sa prenup kahit ngayon kayo kinasal. Okay. So, ito pong conjugal partnership of gains. Simple lang po ang ang ibig sabihin nito no by the way wag po kayong maguluhan sa conjugal partnership of gains versus conjugal property ang conjugal property po propiedad yan na conjugal pagmamay-ari whereas itong conjugal partnership of gains conjugal partnership ng ginansya parang uh, okay partner tayo sa ginansya pag natin lahat ng ginansya. So, having said that, ito po ang kanyang example. No? Ito po mga properties ni Jane and John during the time of their uh, marriage na pag mamayari nila before nung single pa sila, exclusive properties po nila ito. Hindi po ito uh, part of the conjugal property. Okay. Exclusive property. Eh sir, kung exclusive property po, eh paano sila kikita niyan? paano nila itataguyod ang kanilang ang kanilang uh, pamilya? At paano po yung ma-earn nila? So, yun ang question. Dito nalilito ang karamihan. And actually, uh, first is that kung if they have job, let's say, doctor si si Jane, tapos si si John is farmer, tapos meron silang trabaho, no? Eh, part 'yan sa sa ano, sa kanilang conjugal property. Kasi during the marriage, no, pag-asawa nila. So, any and in all income, doon po sa kanilang uh, pagtatrabaho, yung obtained from their profession of either or both of the spouse or job, no? Trabaho nila. Alright, so, dito po, um, take note that aside from that, ito pong, katulad nito, example nitong property ni Jan, kumikita eh. Meron siyang rice mill meron siyang rice field. So, kumikita. May pera, no? Okay. And of course, si, ano naman, si Jane, ang kanyang business, eh, yung mga taxi niya, laundry niya, eh, kumikita rin. May pera din. Okay? So, ito, may pera. Now, because of that, from the income ng kanilang exclusive property, eh, bumili sila ngayon ng bahay. Okay. And then, after that, nakabili sila ng kotse. For example, ito kay Jane, na garang sa eh, kay ito naman din kay John. Nakabili sila ng kondo, uh, actually, dalawang kondos, no? At saka meron din silang business, no? At nagpatayo sila ng bagong business ng taxi, no? Para sa kanilang dalawa. Now, these properties na na-earn nila during the marriage at ang source nila yung exclusive property nila. These properties ha, ito, itong na-rectangle natin, these are considered as conjugal properties. Okay? Ibig sabihin, pagmamayari nilang dalawa yung property na yan. Yan ang ibig sabihin. But retaining kung ano yung kanilang properties before sila kinasal na single sila. At the time they're single, kanila parang exclusive property. So, kaibenta yun. Okay? walang problema. Because there is no need for marital consent. Doon po ang tanong sa akin kalimitan ng mga uh, kliyente ko. Yung medyo matatanda na, no? yung kinasal before August 3, 1988. Sabi nila, attorney, exclusive property ko yan. Sabi ko, kailang kayo kinasal? Ito po, bigyan mo ako ng marriage contract. Pagtingin ko ng marriage contract, o oh, nga, before August 3, 1988. Wala kayong prenup. Wala po. So, kaya nga, ang title is single. Kaya pwede ko ito ibenta as my exclusive property kahit na hindi magpag-asawa ko. And I answered, yes, you can do that. So, para pag-craft ng deed of sale, simple lang po, deed of sale. Magawa ng deed of sale, explain mo na exclusive property siya. Bakit? Because kinasal sila August 3, before August 3, 1988, walang prenup at ang nagagovern sa kanila ang conjugal partnership of gains wherein this property noong single pa siya is his exclusive property. Okay, take note of that. Okay. Now, proceeding, ano ba itong conjugal partnership of gains na ito? Basahin natin ang provision ng batas. Okay? Sabi ng batas po no, sa Family Code natin, under the regime of conjugal partnership of gains, the husband and wife place in a common fund the proceeds, products, fruits and income from their separate properties and those acquired by either or both spouses through their efforts or by chance and upon dissolution of the marriage or of the partnership, the net gains or benefits obtained by either or both spouses shall be divided equally. So, ibig sabihin po, no? parang ang pinakasimple ko example is meron silang sariling mga properties, kanila yung exclusive nagbigay sila ng contribution to the common fund. Parang nag-invest sila doon. At saan galing? From this, ang source po nila, yung exclusive property nila, kasi kumikita nga eh. I-invest nila doon sa common fund. And ano po ang mangyayari doon sa common fund na yun kung naka-acquire sila ng house and lot, katulad ng example natin, nakapatay sila ng business, kanila pong dalawa yun. At kung ma-dissolve na po yung kanilang relationship, yung kanilang marriage, for example, at ma-dissolve din yung property relations nila, kung hindi kasali i-divide yung exclusive properties, yun lang pong na-earn nila during the marriage. Deducted all the expenses and everything, ang net gains po divided equally sila kasi partner sila eh. Parang, kumpanya sila. Oh, they are in uh, in kumpanya sa venture na yon. Oh, 'yun ang ibig sabihin ng conjugal partnership of gains. Ha? Huh? Okay. Now, ang classic uh, meaning po nito is that ito po no, basahin natin. What is yours before marriage is yours. What is mine before marriage is mine. What we own or earn during the marriage is ours ating dalawa. Yun po ang ibig sabihin ng conjugal partnership of gains. Clear po? Okay. So ano po ba yung mga excluded properties dito sa systems na ito? We start with the absolute community of property. Yan muna ang pag-usapan natin. Ano ba yung hindi kasali? Baka kasi sisipin nila, kasali lahat. Hindi po. Sa absolute community property, number one, hindi po kasali. Ibig sabihin, exclusive property ito. Okay? Under Article 92, sabi ng Family Code, property acquired during the marriage by gratuitous title by either spouse and the fruits as well as the income thereof, if any, unless it is expressly provided by the donor or testator. So, take note of the word gratuitous title. Gratis po. Libre. Kailan ka ba makakatanggap ng propidad na libre? Number one, kapag may donation or inheritance. O, yung, yung bagay na po na yun. Tumanggap ka ng property during your marriage with your spouse either by donation or inheritance. Yung propidad na po na yan ay sa inyo po yan exclusive. Kahit na later on pag transfer is nakalagay married to. Let's say Jane married to. Pag ari po ni Jane yun kasi tinanggap niya through inheritance or donation. Yan po yung gratitude title. Okay? Unless kapag sa donation or sa last will of testament, ito po ang tandaan natin ha. Kapag inilagay po doon ng donor or testator, yung nag-donate or yung gumawa ng will na dapat ito property yun to, ma-fall sa kanilang community property, sa kanilang dalawa dapat ito. Ayan, hindi magiging exclusive ang pagmamayari ng isa or ni Jane for that example. Okay? So, ibig sabihin, pagmamayari nilang dalawa. In part siya sa absolute community of property. Letter B. Okay. Property for personal and exclusive use of either spouse. Of course naman, eh, yung mga jacket, yung mga bike mo, or mga yung pang equipment na pang o sa gym. Oh. Siyempre, personal yan. Ma-lipstick. Kanya-kanya eh. na yan. Eh, that's that part of the absolute community property. However, sabi ng batas, is that yung jewelry daw shall form part of the community property. So, nalala mo yung binigay na sing-sing ni John kay Jane no nag-propose siya? Well, that will form part of the absolute community of property. So, bawi pa rin si John, no? Ibig sabihin, kanilang dalawa pagmamayari po yan. Okay? Now, letter C. Uh, property acquired before the marriage by either spouse no? was legitimate descendants by a former marriage and the fruit as well as the income thereof. Ano yung sabihin nito? Simple lang po. Kung, let's say, may balo or annulled na ni marriage or nullified na. Okay? Yung balo is widower yun. No? Eh, bago siya nagpakasal, it took some time, no? Single siya kasi naging balo siya. Tapos na Anala Mary siya, nag-single mo siya for ilang uh, buwan or years. Naka-acquire siya ng property. Okay. So, property acquired before the marriage by either spouse, no? Tapos, meron po siyang mga anak sa first marriage, sa former marriage, na legitimate po. Okay. Ibig sabihin po niyan, ah uh, hindi yan kasali sa absolute community of property. So, if you are the wife, ha? Huh? Take note, kapag mayroon pong ganong situation at may legitimate descendants by a former marriage, yun pong bagong asawa. Hindi po nyo sabihin community property nyo or conjugal nyo yan, ha? Huh? Kasi exclusive property po yan. Outside po yan sa community of property. Doon po yan sa balo or doon sa non-annulled na marriage before. No? As long as meron siyang legitimate descendants, may mga anak siya na legitimate. Take note of the word legitimate, hindi po illegitimate. No? This is to protect the legitimate of the legitimate descendants. To protect the, what the properties intended for them. No? Para hindi magkagulo yung sa second marriage kung ano ang hatian doon. Okay? Take note of that. Now, how about itong conjugal uh, partnership of gains? Ano ba yung mga hindi kasali dito sa conjugal partnership of gains? All right. Let us proceed. Uh Article 109. The following shall be exclusive property of each spouse. Exclusive ba? Kanya-kanya sila nito. Number one. That which is brought to the marriage as his or her own. 'Yun yung sinasabi ko kanina sa inyo sa conjugal partnership of gains. Now, for example, si John ito yung properties ni John, di ba? Meron siyang rice mill at meron siyang rice field. Exclusive property niyan. So ibig sabihin, hindi kasali yan siya sa uh, conjugal property because that is the exclusive property of oh, John. Okay, take note of that. Now, ano pa? Uh, that which each uh, acquires during the marriage by gratuitous title. The same lang po. Kapag na-donate or na-inherit mo during the time, the same lang po. Number three, that which is acquired by right of redemption, by barter, by exchange, you no? Know, with property belonging to only one of the spouse. Suppose, bago nagpakasal itong si John, eh meron siyang property na naprenda at hindi siya nakabayad at na foreclose. Okay. And during the marriage is that niredeem niya gamit yung sarili niyang pera. Kasi di ba may pera man siya, may income man siya. Yung property na po itong na no, foreclose, when it was redeemed during the marriage, using his money, kanya lang pera, no? exclusive money, that is his exclusive property. Hindi po yan pagmamayari ng conjugal property. Hindi yan sila pwedeng pagmamayari. Exclusive yan. Okay, take note of that. And ganoon din kung barter or sa exchange. No, ano ba yung barter? Alam po ba niyo yung barter exchange? Uh, merong property yung isa tapos may property ako tapos gusto ko mag-exchange exchange kami uh, mayroon bang capital gain tax? posibleng meron pero maliit na lang we will discuss that in a separate video pwede yun is swap tayo ng property now kung ang sinwap ni John is yung exclusive property niya itong rice field that property na na-swap sa kanya na bigay sa kanya exclusive property pa rin niya yan ang ibig sabihin po nito All right. And letter D, ano pang letter D? That which is purchased with exclusive money of the wife or of the husband. Both spouses, no? So for example, itong si example na lang ito si Jane, 'di ba may pera siya? Katulad ni John, may pera man sila when they were single. So exclusive nila yung pera na yan eh. Eh ngayon kung ginamit niya yung exclusive money niya to purchase a property. Ibig sabihin po kanya pong exclusive property yung nabili. That is the meaning of this uh, Conjugal Partnership of Gains excluded or exclusive property of each spouses. Okay? So, I hope it is clear sa inyo. And, bago tayo magtapos, I have to give a quiz. Kasi lecture room eh. Dapat may quiz ako. Sana nandito yung aking mga ano. Ema ko, kung tingnan ko nga kung dito sa docs kung meron na ba? Ang open na ba? Let us see. Wala pa yata. Gusto ko sagutin itong ano ba? Ah, ito si Hazel. Oh. Gusto kong magsagot ka nito, Hazel. Okay. Quiz tayo muna. Let us see. Uh, ano ba ang quiz natin? Alright. Suppose about gambling. Ngayon, isa sa asawa, let's say, lalaki, lalaki naman ang usual mahilig mag-gambling eh. 90% oh. nanalo siya ng loto or nanalo siya sa sabong or nanalo siya sa casino. Ayan. Gambler. Ano po ang mangyayari sa earnings na yan? Whether absolute community of property or, ex or conjugal partnership of gains. Ano po ang sistema kung nanalo? Let's say million. By the way, yung loto na yan, winning numbers na yan, yan yung kahapon. Ha? <laughs> Baka may ticket kayo. Tingnan nyo. Pag nanalo po kayo, yan po eh, part po yan ng community property or conjugal property. Pero pag mamayari niyang mag-asawa yan. Okay? So yan po ang answer sa aking quiz, sa aking question. Eh sir, kung paano kung natalo? Well, kung natalo, okay. is that kayo po ang <coughs> sagot nyo yan. Hindi pwede i-charge sa conjugal property. That is weird. That is sabi ng, ng batas na whatever may be lost during the marriage in any game of chance, betting, sweepstakes, lot, or any kind of gambling, whether permitted or prohibited by law, huh? shall be borne by the loser and shall not be charged to the community property but any winnings therefrom shall form part of the community property so yun po ang ibig sabihin yan okay so <coughs> take note of this ha and before i part ito yung sinabi natin kanina what is yours before marriage is ours what is mine before marriage is ours. Pa rin. Everything we earn during the marriage is ours. Yan po yung absolute community of property. All right. And what is yours before marriage is yours. What is mine before marriage is mine and everything we earn during our marriage is ours We're both to pass. Yan po ang conjugal Partnership of kids So I hope Yun pong Pabalik-balik na tanong natin Doon sa ating ano About conjugal Paano may exclusive And everything That will be a dead issue ha? This is very clear Na-explain na natin Okay? So Thank you so much And I think We are about to start now With our Live discussions Baka may mga tanong pa no? Let us see So I will Get the chat box And put it here yan. Yan, yan, yan. Okay. Ayan. Saan <coughs> natin sila isa-isa? So, mag-type na ako. Good afternoon, guys. Ayan. Okay. So, si Hazel ang number one natin ngayon. Present siya. Good afternoon, sir. At sa lahat daw, sabi niya. Yes, good afternoon, everyone. I miss you all. Kumusta po? Grabe ang lindol nung kahapon dito. The other day. Wew! Talagang at uh, least dito sa aming lugar sa Southern Area, seven died, no? Because of this uh, earthquake. Sobra. I was in the second floor of the building and talagang shaky, no? The uh, umatake ang vertigo ko. Akala ko nga hindi ako makakamalagpag-drive ngayon eh. So, si Success Aura, magandang araw. How are you, Madam Success Aura? And si Cow Juice, Panyero Panyera. Hello po, kumusta po to our subscribers po, Cow Juice? This is our channel. And si Herbert Bacosa, good afternoon, attorney. Good afternoon, si Edeline Estrella. Kumusta po, hi, uh, Edeline. Si Noreen, kumusta po kayo, Noreen A.? and si Selfa Torres. Good afternoon also. Kaujus, attorney, were you able to quickly peruse the PPSA and confirm the express repeal of the Pactum Commissioner Provision? Yes, the personal properties lang. But on the respect sa properties, uh, effective pa rin ang rule on Pactum Commissioner. Pero I do not know if it involves uh, CARB. That's personal property. Nabasa ko lang saglit hindi talaga sobrang bili bilis lang because uh, I was attending a meeting actually. Okay si Marcus Sugbo. Good day also. Glad to be back again. Yes, Marco. Uh, medyo na tagal-tagal uh, wala ka no. And si under the camera in Germany also. From Germany 9 o'clock in the morning daw dyan sa kanila sa Germany. Ingat po kayo ha. Ingat po kay Jan and si Alden Stone. Oh, pinsan kumusta po? si Aldrin Stone, pinsan ko sa Rayat Pampanga. Si Romel Nunez, kumusta lang? <laughs> okay, Romel. Sige, manoodin mo ang replay mamaya. Ha? Domingo Belandres, kung dumating yung araw na yun, 70% na inilagay sa 10 magkakapatid at gusto na namin hatiin na sa 10, ano kaya babayaran uli para malilipat sa 10? Ano yung question mo, Domingo? kung dumating yung araw na yun, 70% na nilagay. Meron bang previous question on this? I don't think so. Okay. Husband, sabi ni the place, filed declaration of, filed a case of nullity against wife. Nagkaanak sa iba while married si wife. Okay. Di pa na-approve ang nullity. Okay single ang nilagay ng husband sa biniling property. Di alam ng wife. Ano po mangyari? No prenuptial. Well, basically, hindi pa na-approve ang nullity. Eh, that is still a conjugal property, no? Ibig sabihin, sila pa rin ang dalawang may may-ari. Yung paglagay dyan ng single dun sa deed of sale, well, that may be considered as a felonious act kasi nagsinungaling siya doon, no? So, dapat kasi inantay mo na yung pag-grant, no? Ng nullification of marriage At talagang meron ng declaration of nullity At kapag may declaration or decree of nullity Kailangan mo pang ipa-annotate sa LCR at saka sa ROD, no? Para maging uh, effective against third persons Otherwise, it would still be the marital consent Now, in case this property na nabili uh, Kailangan din po na uh, magkaroon ng marital consent But, of course, pwede na lang pag-usapan niya, no? Siguro naman hindi naman sila maghabol si wife. Siya pa ang nagkaroon ng anak sa iba while married, di ba? Okay? <clears throat> Marites Medelia. Magandang hapon, attorney. Salamat. Yes! Thank you also for watching and I'm happy. And gusto ko po kapag meron po kayong mga <clears throat> nalalaman, i-share din niyo po sa iba yung nalalaman natin. Okay. Si Sagaribo. Good afternoon also to you, Sagaribo. And Noreen. Hello. Kumusta po? Meron kayong question. Tinubos ng kapatid sa bank. 25 years ago, itinago 25 years buhay patatay. Kanya na daw ho ang lupa. May kapatid din. Di po ba dapat hati sila? Well, alam mo, yan ang issue eh. The fact na tinubos lang, it doesn't mean na siya nang may-ari. Remember, anong klaseng tubos muna? kung niredeem niya under the name of the father kasi nung pinrenda yan malamang si papa ang nagprenda tapos hindi na hindi na hindi na na redeem oh sa bisaya pa wala na lukat no? <laughs> ano ba sa tagalog yan wala na Basta wala nang bayaran. Mutang so, na-perclose. No? So, merong redemption period. Kung yung kapatid na yun is niredeem niya in behalf of the father then that would be still owned by the father so hati pa rin sila because in that situation that a uh, person who redeem it parang nagkautang lang sa kanya subject to reimbursement of course kasi siya ang -re nag- redeem no bagbawas may proof siya na nagbayad no but kung ito po ay a perclose uh, property and nag-attend po siya sa bidding and siya ang nanalo and nagaroon ng certificate of sale in her favor nung kapatid na yun kanya po ang property kasi hindi na po yan tawag redemption that is now what we call uh, uh, bid winner na siya sa sa foreclosure sale so mayroong sale sa kanya so tingnan natin ha alamin mo anong classic kasi iba kasi ginap, pagsabay lang ang meaning ng redemption at saka sale during the uh, foreclosure uh, proceedings eh nas foreclosure sales no kasi ang ginagawa niyan ng ng sheriff is that yung first foreclosure tatawag niya no tawagin niya doon magpapakibid niyan kung sino'ng bibili now pag may mag bid usually sa mga bangko ganun pag may mag bid bibigyan siya ng provisional certificate of sale for sale kasi meron pang one year redemption eh. Now, pag after one year from that sale, hindi pa rin po eh, uh, na-redeem. Hindi nabayaran. Yung binigyan sa kanya period one year, mag-issue na po ng final certificate of sale at magiging may-ari na po yung nanalo. Eh, ako kung saan dyan ang, na, ang situation mo. Iha, ha? Noreen, let me know. Success. Attorney, paano po pag may agreement ang couple kung paano hatiin ang property in case one of them die. Legal at possible po ba ito? May agreement sila kung paano hatiin in case one of them died. Well, it would tantamount to a testamentary disposition. Parang last will and testament. So, dapat po, dumaan po siya sa procedures in the execution of last will and testament, whether it is a holographic will or if it is a notarial will. Kailangan po ah uh, yung agreement na yon magpasa doon para po susundin ng mga heirs yung agreement na yon okay kasi if it is to take effect upon death it is a testamentary disposition it's a testamentary disposition it's a testamentary uh, directive to the heirs no so in order that uh, masunod diyan eh, kailangan po meron tayong tinatawag na na pagsunod sa batas ng pag-execute ng will, either holographic or notarial will. Sa madaling salita attorney, itong absolute community of property ay advantage para sa mga gold diggers. Sana ibalik na sa dati, sabi ni Maria. So, not really. Not really. Actually, <clears throat> yung the word kasi na gold digging, siyempre, yeah, if you want to marry somebody, you would also analyze the kind of person that you're marrying, no? Malalaman man yan siya. Unless you are blinded by love, talaga. <laughs> At hindi mo alam kung pera lang habol sa'yo. Well, honestly, that is the truth. jan may, may yung mga, ano na, yung mga, lalo na mga filthy rich and they would like to have a wife, tapos yung wife na money because of the money, ah, sige yan, gustong-gusto gusto ko yan, ganun. Well, that's how it is, no? However, kung meron din namang pamaraan, no? There are, you know, there are 100 ways to kill a cat. No? So, marami po. But, uh, technically, uh, kung ano ang mas favorable, mas mabuti. Now, there is a bill. Ewan ko kung anong nangyari sa bill na yun. Proposal nila na, ang default daw would be separation of property. Tapos, kayo na lang mag-usap sa prenuptial kung gusto nyo absolute or conjugal gain. So, automatic separation of properties daw. Hindi pa man, hindi man, walang nangyari. Hindi ko alam kung ano nangyari doon. So, depende mag-fit, no? Kung saan na mag-fit sa inyo. Um, on my part, I would like conjugal partnership of gains. Parehas kami ni Maria, so. <coughs> Yun na opinion, ha? Pero iba naman, maraming gusto rin ng absolute community. The place. Sa Doas po, seller's name is Elfrey. Pero sa ID ay Elfry. Okay. Ano po ilalagay sa DOAS? Uh, real name or yung nasa title? May affidavit ba dapat sa discrepancy? Ah, okay. So, ang gagawin po, ano po yung totoo pangalan? Yun po ang isulat. And then, gagawa po ng affidavit of correction or discrepancy. Stating that the one and the same person, si Elfray at saka si Elfray. Maraming beses ko na po nagawa yan. At, uh, tinatanggap po yan. Basta importante, hahanapan po yan ng... Yan lang, hahanapan na yan ng birth certificate at saka yung mga valid identification like passport, driver's license, and birth certificate. Yes, guys. Talaga yun talaga ang proof na L. Fry talaga ang tunay niyang pangalan. Okay, affidavit of one and the same person. Okay, take note. Merlita, good morning sa lahat na mga classmate. Hello, Merlita. And si Alberto Abellana. Kumusta po? From Cebu City. Kumusta mo din na? Sa Sugbo. Okay. Herbert Bacosa. Attorney, paano po pag may ampon yung widower sa first family at wala silang mga anak? If legally adopted po, that is considered as legitimate po. Legally adopted. May adoption papers, ha? Sa first family. At wala siya, siya po magmamana ng lahat. Kasi considered siya as anak. Take note, the word ampun is actually not proper anymore. Although sinasabi sa bata sa adopted child, but technically and he, he carries the name of the parents. Yung adopted parents. Sila, yun ang nga niya. And ang right niya is a legitimate child. So basically, legitimate child siya. Hindi lang siya related by blood, but she's a legitimate child. Noel Cabigas, ACP kanya. Absolute Community of Property. Oh, si Hazel, Conjugal Partnership of Gains. Ang gusto niya. Same tayo, Hazel, ha? Same tayo. From Marikina, si Joel Melgaso. Kumusta, Joel? Hello, how are you? And hola, sabi ni ano, attorney. Taga ano siguro ito siya? Taga Sambuanga. Tinaw kayo, attorney. Thank you kayo kay Tanan. Makasabot sa imong detalyadong pagtudo. Salamat nanding ha. Klaro kayo nanding. Tin Thank you so much. Kay ako nag-ubo-ubo ko ganina. <coughs> <coughs> <Turugan. laughs> Hindi ko alam kung kumalino ipagka-explain ko. Mas maganda ang conjugal partnership gains. Yeah, the same tayo, Maria. Good day, sabi ni Lizzie. Kumusta po from Sydney, Australia, down under? Alam niyo bakit down under siya? Nasa ilalim kasi siya ng Pilipinas, si Australia. Tingnan yung map. <laughs> Kaya down under siya. Okay. Seri Rita Ovina. Hello po from Antipolo City. Hello ma'am. Hindi pa ako nakapunta dyan sa Antipolo. Okay. Si Jan Javier. Attorney, may karapatan po ba ang anak sa pagkadalaga sa nakuhang mana ng asawang lalaki ng nanay niya? Teka. <clears throat> Mahirap ito. Ano. May karapatan ba ang anak sa pagkadalaga? Okay, illegitimate siya. Sa nakuhang mana ng asawang lalaki ng nanay niya. Ay, hindi po. Kasi, ano man yun, uh, mana man yun ng mana man yun ng kanyang ng kanyang parang father-in-law. Okay. So, that's the exclusive property of the father-in-law. Father hindi po, uh, kasali. Ang sakaling mamatay si father-in-law, that's the time na mag-i-inherit po si uh, mama mo. Yung, yung illegitimate mother mo dahil uh, compulsory heirs siya ng asawa niya. Okay. Yarita. Opo, ng living heirs. And si Success. At attorney, kung si anak po ay bumili ng property for parents during marriage, pinangalan sa parent, may habol po ba ang spouse kung maunang mawala si anak? Well, that is the situation, no? Usually, ganun ang ginagawa ng mga iba. Kasi, they did not enter into prenuptial agreement, tapos ACP sila or Absolute Community of Property. Ngayon, gusto niya bumili ng property. Now, parang does na realize niya, hindi na siya magtiwala doon sa asawa niya. So, pinangalan niya sa parents niya. Now, if the wife can prove by clear and convincing evidence that uh, ang pag gawa ng sale under the name of the father was uh, simulated. Not true or fictitious. Then, talagang siya ang may-ari. Ang, yun, then, that can be voided and can be taken back at mag-form siya sa community property. But not, if not, then that would be the property of the parents. Kasi mahirap din talaga i-prove, no? Lalo na kapag ang parents sabihin nila, may pera kami, ha? Di ba? Bakit kaya namin bumili niya, no? Diba? So, that's how it is. Usually pa naman, yung mga parents, kinakampihan ang anak. <laughs> At saka yung kanyang daughter-in-law or son-in-law, kalabanin nila. Doon talaga siya magkampi sa anak, siyempre. <clears throat> Di ba? Okay. And si Hermisa Tubig. Good afternoon po, Ma'am Hermisa. Okay. Tanong lang po, Ma'am Hermisa, kung meron kayong time. And si Gemma Rieta. And then si Noel Cabigas is number one, sabi niya. Stranger na holder ng notaryong deed of donation na nakaposisyon sa lupa ng anim na taon. May pirma ang donor na matay noong 2019. May pirma ang witness. Walang pirma ang doni. Pwede bang mag-file ng kaso mga erdaban sa doni, witness at notary publico? ng kaso dapat, Pwede. Well, kung ang nangyari, kasi ang donor donation is very strict. No? Number one, as I said, it must be in public instrument. It must be written in public instrument. And public instrument, notaryado ng lehitimong notary public. And it must be accepted by the donor. So kung walang pirma si doni, walang acceptance, then it's a void document. So if it is a void a donation, then you could nullify the donation in court. Yan po. Alright? And si Severino Sabes, na nawala ang copy ng title sa Registry of Deeds. Ang remedy is reconstitution of title. Ano bang ang pwede ikaso sa ROD na nakawala ng title? Meron ba? Well, that's a good question. Meron kasing instances na nawala ang title dahil may sunog, nabaha. And, pero kung meron talagang clear case of negligence, no? Kailangan patunayan mo talaga yung na negligence nila or talagang that would constitute as grave misconduct on the part of the government employee which must be substantive evidence talaga. Then you could file a case for uh, for disciplinary action no sa civil service or sa Ombudsman but it's hard to prove no. For all you know baka kasi uh negligence siya na pwede namang mapatawad. Yung hindi naman grave misconduct, no? Kasi tao lang naman din tayo nagkakamali. Manamang, manamang, baka nahalo sa mga archive files, no? Depende. Depende ang, depende ang situation. But on my part, mang request ko niyan, talagang ipahanap talaga ng buti. I think nandyan lang yan, eh, sa mga archives. But, kung meron kayong proof nga, ang sabi ko, na matibay na ebidensya na tidago or niwala ng sadya, o, dey, that would be a case for the election of duty and grievous conduct. Hermisa, good afternoon. Paano po, paano to attorney? nag ng RTC, talo kami sa kaso sa civil case, pero in possession pa kami sa lupa. Well, malamang niyan, Hermisa, is that pailan kayo ng writ of execution. Magpapail ng motion for the issuance of writ of execution at masya-sheriff kayo sheriff, pupunta sa inyo nung nagde-demand na umalis na kayo sa property. And second, uh, kung hindi kayo alis, bibigyan kayo ng tagal. Eh, ipapasa kayo ngayon sa task force relocation ng inyong city. Kung i-consider ba kayo for relocation purposes or not. If you're not qualified, then babalik doon sa demolition and sa sheriff, then that's the time that you may be taken away. No? Probably ipa-eject talaga kayo dyan. Forcefully. With assistance of the police and the demolition team. Ganyan po ang ang mangyayari po, Hermisa. Aquino Isabelo Jr., my title po ako. my certificate from LRA, pero may naka-ukupa sa lupa na may kaya. Tax deck at approved, pero wala silang title. Sino po ang mag-prebail? Now, paano po ninyo napatitilan yan? Yan muna ang tanong ko. <clears throat> ako usually kasi, I always think on the possessor kasi they might be in possession in good faith and with na Kasi marami din po kasi na in possession sila, tax take and title sila. Tapos iba, mapatituluhan nila. Then malamang yung napat nagpapatitulo, binenta sa iba, ikaw rin, bili rin mo. Yung meron pala may occupant doon. Kasi usually, careful po tayo niyan kasi lalo na kapag yung patent at saka original certificate of title. Tapos, hindi siya in possession of the property, binibenta sa inyo. Be careful. Kasi, there are instances na napatituluhan yun, no? Without proper investigation by the DNR, the land investigator, na meron palang occupant and claimant on that property na antagal na doon na dapat siya po eh ang nag-apply at hindi nabigyan ng notice to protest the application per patent by another one. Kasi normally, pag investigate ng land investigator na meron nakatira doon, oy, mag-submit kayo ng protest ninyo kasi may nag a nag-aangkin na lupa niya ito. Okay, what if ko nawala yung proseso na yun? Nawala yung setup na yun? Ayan ang problema din. Napatituluhan nga. Pero they are not in possession of the property. So, very careful tayo dyan, Aquino, Isabelo, Jr. At really po, marami pong blind out of love. Sana po talaga mabalik po yung dating exclusive property. Well, <clears throat> ang dami talaga meaning ng love. Love is blind. Love is jealous. Okay. Love is dangerous. Too much love will kill you. <laughs> well, that is uh, something that uh, human nature. It is a God's gift to us this love thing, no? On how you handle yourself. Pero sa akin lang, uh, too much of everything is very dangerous, no? Yeah, diniwala ko sa sakanta na too much love can kill you. Hindi ko maintindihan, Iba-iba ang location sa property ng among kalaban, pero wala pang finality. Ang mabuti niyan, Hermisa, kausapin niyo yung lawyer ninyo. Paano ba kayo natalo? ba? Diba? And para ma-explain po properly sa inyo. I think baka hinandel naman ng na mabuti na abogado niyan. Okay? May binenta na yuta ang aking father-in-law sa kapatid ng aking asawa. Dalawa sila inumit sa AGS. Tapos ang abogado, wala, walang komisyon ng notarize sa Cebu City. Anong gawin namin nito? Sabi ni Alberto Abellana. In Bisaya niya tinanong, no? Ulit ko sa Bisaya, naigibaligya nga yuta sa akong father-in-law sa igsuon sa akong asawa. Duha sila giumit sa AGS. unya niya, abogado, wala makomission pag notarize sa Cebu City. Ibig sabihin, hindi siya notary public. Well, basically, that's a scrap of paper. That's a void document. Pwede niyo pila ng nullity. Yung pagbenta. Kasi, uh, well, if You are in favor of the iksuun sa akong asawa. You are in favor of the brother of your wife na mali ang pagkagawa. Well, maybe you have to discuss doon sa na-umit. Nabayaran nyo rin. Kasi meron silang share dapat yan eh. Malay nyo, pag tumanggap ng pera, edi eh, okay na. Gawa kayo ng bagong kasulatan. At doon na kayo sa totoong notary public. Yan lang naman ang technique eh. Okay? Lahat naman ng bagay. Alam mo, mag kung may magrereklamo kapag natatapakan pero pag magawan mo ng paraan na i-flip sila sa kanila original status let's say pera hindi sila nabayaran di bayaran kung ano ang dapat para sa kanila in that particular case maaari gluman ang lahat okay at any good afternoon may nabili akong lupa may bahay ang kapatid ng seller ayaw nila umalis anong magandang gawin well you have to file Uh, case for ejectment. No, Depende po, no? it's possibly a unlawful detainer on no? the ground of uh, tolerance. No? And second, pwede pong tiyatawag nating uh, recovery of possession. Kaya kayo man ang may-ari. At uh, pwede po silang palisin. Unless kung may ownership claim sila sa property, then you have to implead again the seller. No, ba't ayaw umalis? Isali mo si seller sa pagdemanda. Ako, I will file a recovery possession. Isaali ko silang dalawa. I-demand ako pati sa si seller. Kasi, probably, meron ding misrepresentation ng seller na sabi niya, ay, wala, aalis yan. At saka, hindi, akin yung property, di ba? So, hindi natin alam ang issue kung ano yung bahay na yan. Okay? Sino may ari niyan? Uh, bakit nakatayo dyan? Kasi, the first place, bakit inanlaw ng seller ipatayo ang bahay, ang kapatid niya doon? Kung meron, wala silang pinag-usapan. It's possible, meron mga issues na ganyan. Okay, good afternoon po attorney. Ano po, paano po naibenta ang isang property na nakapangalan naman po ang title sa iba? Saan po kayo dapat malaman kung sino ang nakabili ng property at kung totoo ba ang bentaan? Well, you know, you need to have the new title. Pag meron kayong new title under the name of that person na nakabili, eh pwede po kayo kumuha ng traceback history. Doon makikita niyo yung deed of sale, ang e-car and everything. No? But you need to know who is the new owner and the title number kasi otherwise mahirapan talaga kayo maghanap niyan. O yung tax deck, tingnan nyo kung napalitan na paano po siya pag-trace back. Pero mayroon pang trace back documents ang assessor's office. Si Bogart, imabari, 10 years ago, parents uh, assigned lot 1. Verbally assigned lot 1 for square meters. Uh, yeah, To white. Oh, yes. Now, 80 months, 400. ang problema magod ang verbal assignment pa yung verbal assignment Bogart by the parents at the time they were alive na sa'yo to ha dapat ito sa iyo. hindi ba kasi yan siya binding pagdating ng time pag wala ng parents dapat kasi ang ginawa ng parents when these properties were assigned nag-execute na siya ng last will and testament para binding talaga or deed of donation mortis causa yan po yung donation to take effect after death sana ganun para at least, uh, hindi magkagulo. Kasi at the end of the day, you cannot prove that verbal uh, verbal directive that is inadmissible in evidence. Hindi po yan admissible. Si Wadas, nakahabol din. Yes, Wadas 5, kumusta? Uy, si Gina Sepi. Hello po, how are you? God bless you also. And si Hazel. Hello, ma'am Hazel. Talaman talaga ito si Hazel. Galing-galing talaga ito aking friend talaga. By signing EGS, arguing equal partition is based on equal area or square meters. Yan ang problema eh. Uh, sabi nga si Bogart, kapag sinabing, pag hindi nila sundin ang kagustuhan ng parents nila na verbal, wala tayong magawa. Pero if they respect the truth, then okay lang. Alright? Take note of that. Shout out at 30 Batul. Listening from Paris, France. Wow! Thank you for always sharing your knowledge to us. More power to your channel. Robert, salamat Robert. From France. No? Oh my God, how I wish I could go there. Pero sabi nila, dami daw ano dyan sa Paris, marami daw mandurukot. How true yan, Robert? Marami daw mandurukot yan. Careful daw talaga ang mga tourists yan. No? I don't know how true. Attorney, that certificate lang documents ng decedents at hindi tugma sa OCT. Ang name at their certificate Ah, kaso ayaw tangga din na i-convert sa e-title with annotation ng correct name Kasi dapat daw uh, Dapat daw ano Dapat daw sabay sa issuance ng individual titles Yes, tama po Tama po sila Tama po I would agree with that Now, ang mangyari po niyan I-shuttle niyo muna ang estate Okay pag settle ng estate, gawa kayo ng extrajudicial settlement with affidavit of correction. Nasasabihin na yung parent, yung decedent na namatay is sa kanya death certificate o CCR, one and the same person. nakamali lang. Merong discrepancy. Para paglabas po ng title niyan po, sa mga heirs na, let's say, na partition na or common ba, i-title ng lalabas. I agree with the registry. Kasi may discrepancy. They cannot just change that title na may discrepancy na hindi ninyo uh, ipapartition or isesettle. So, I agree, Herbert. Good day, attorney. Thanks for the very informative lecture. Ask ko lang po, kung pwede nullity of marriage 1952, age wife through death certificate, age less than 14 years old, void abdisho, both dead, all children illegitimate. So, anong tanong natin, B? Anong age wipe through death certificate ageless? Kasi kung patay na, huwag na tayo mag-nullify kasi automatic uh, cancellation of under the termination of dissolution of death man yan. But, meron akong case noon, minor siya ng kinasal siya. He was 16 years old. Inak-ket ng 18 years old. Ang asawa niya 30 plus. Lalaki yung 16. Tapos 30 years old. Nung nagsama sila, nung lumaki na ang karon ng mga anak tapos dong syempre after 10 years 40 years old na yung babae 26 na ang guy tapos nung after 10 years 15 babae 36 ang lalaki eh maghahanap na yun ng bata bata nagfile siya ng nullification of marriage on the ground na he was minor at the time of ano of, of the kasal and nagpresent siya ng birth certificate niya and it was nullified because it is not allowed hindi ko iklaro mo ang question mo B no uh, when you ask question guys yung plastada ba para mas easier for me to answer sayang kasi yung yung turn ninyo kasi pag after this na sa baba na di ba okay baka hindi ko na mabutan like now I will be stopping at around 6 o'clock because I have a very important thing to do. No? Oh, si Christopher Hizanan attorney si widow husband, widower husband, uh, may conjugal property, meron sila mga anak. Nag-asawa muli si husband at nagkaanak sa bago ng wife. Hindi pa na ang estate. Automatic po, uh, separation of property po yan sila. So, yung, yung property niya na, na sa first marriage, that would not... That would be exclusive at kailangan po 'yan siya i-settle ng mga heirs. So whatever he gets from it, meron siyang share doon, doon po sa second ano, yung wife, eh, pwede siya as compulsory heir ni husband. Pero eh, separate property po talaga 'yan siya. Kasi automatic 'yan by provision of law. Kapag nag ka without, ada ah, married ka without settling your affairs, ah, automatic separation of property. Hazel Eyes. Leaving a like helps to get videos out to more people. Kindly leave a like, everyone. Thank you for liking, guys. Salamat. Ako din mag-like ako. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Oh, my gosh. Hindi pala pwede ako mag-like. Oh, my gosh. Oh, my gosh. Oh, my. Ayan, ayan. Sabi nga, hindi nga pwede mag-like eh. <laughs> Sorry. <laughs> hindi pala ako pwede mag-like. Gusto ko mag-like sarili ko. Okay. Sige. Uh, si Wadas, kumusta? Ah, yes, okay. Just listen. No problem, Wadas. I know you're always there. Si Jem Marietta, attorney ba Is it legal to operate as online lending company wherein the building structure was registered as a Christian church and school sa SEC records pero pag actual ay like, online lending, parang something is wrong with there. Online lending, tapos sa judges, ano? You know, better, um, better go to the proper government agency and check on this, no? Para ma-stop yung mga activities na ganyan. Baka illegitimate activity yan. Alberto, ang lupa ng aking father-in-law, binenta ng kapatid sa aking asawa, dalawa sila inumit. O, oh, yan, na, nagkabigay na ako ng answer, Alberto, ha? Uh, reason for nullity marriage ay airship. As wish by husband, equal share mga anak. Salamat po. Well, kung patay na po, hindi na po magnalify ng marriage because dissolved naman siya. At earning ang pinsan ko po, nagpatira ng isang family na tagabantay ng share niya sa lupa ni Lolo sa na lang. Di pa po nahati ang property ni Lolo sa aming mga heirs. Okay lang, pinatira lang naman siya Gina. So, no problem with that. Uh, ibig sabihin, hindi sila may-ari ng lupa. Kayo rin po. <laughs> Love hurts, isa-lice. <laughs> yeah, that's true para may pinagdada. <laughs> okay. Sige, si Arnold Ambat. Attorney, good day. I hope you have discussion on si Kadti and properties covered in Mount Apo National Park. Rampat yung selling ng properties sa mga area na Nako, Mount Apo. Baka yung sa kapatagan. Sige lang, Arnold. Actually, I became a... I was a guest lecturer in the by the Davao Board of Realtors Foundation, yung mother club ko dito sa Davao City, wherein I discuss uh, census, yung ancestral domains and ancestral lands and ancestral titles. Ngayon ano yung mga exception under the IPRA I was planning to discuss it. Uh, maybe, try natin by next week, i-discuss ko yun sa inyo. I still have the slides and I will put it online. No? Para everybody would understand, what are you buying when you're buying an ancestral land, you're buying, kasi alam nyo po dito sa Davao City, meron kaming area dito sa may bukid nun, yung Buda na tinatawag. Napakalamig po. Although hindi kasing lamig ng bagyo, ang bagyo talaga ay talagang lamig. Pero at least it's a bit Nakalamang na, na isang paligo si Bagyo. Pero, ang lamig talaga. Uh, lalo na pag ganitong mga panahon, talagang very chilling. Tsaka malaman mo malamig ang area kasi ang mga tao doon maliliit, hindi tumataas. <laughs> Sabi nila ganun doon yun. Eh. Meron ding sa may saman dyan, sa may malapit sa Mount Tapo, malabig dyan. Maraming bentahan ng mga lupa dyan. Eh, aside from the fact that this is uh, uh, a natural park, hindi po pwede yung benta. Merong ibang mga properties na pagmamayari ng mga natives. No? Yung ating mga kapatid na nitibo, mga IPs, Uh, indigenous peoples. And these properties are sold by these people. No? Which is wrong. Meron procedure. And maganda ang discussion. Kung paano, if you really want to acquire or to get, no? To possess, hindi no? acquire, possess a property. Legitimately, you have to undergo those processes. I-discuss ko next time, no? Okay. The church is just presenting their ownership is just presenting the ownership of the land as deed of sale. However, they can prove if the transaction was fulfilled when the title is intact the heirs. Yan lang. Ikaw, Diyos. Love is not blind, it seems, but it does not mind. Yeah, I agree with that. Love is not blind. Nakakakita. Pero hindi na niya pinapansin. Okay, bayan na lang. Sige na lang. Alright, that's how it is. Life is so hard, no? Uh, Gemma doesn't recognize it and property taxes I always paid by the heirs. Okay. Follow up po doon sa first question ko. Naunang namatay po ang husband na nagmana ng lupa. Then, namatay rin po after two years. Yung wife. May naiwan po silang one anak at yung anak. Well, no problem with that, uh, Jen Javier. No? Basta remember lang, ang, ang rule is that kapag may namatay, compulsory heir talaga ang wife. So, nauna man namatay yung husband na may asawa na may anak sa pagkadalaga. I understand ko ang tanong mo. So, when the husband died, basically, as compulsory heir, meron siyang share doon sa husband. Pero not full, ha? Kasi exclusive niya yung property na yun. Together with the other's children. Now, that particular share niya, let's say, meron siyang, ilan na mga anak, let's say, anim. So, one over seven, no? May one share siya doon. Na namatay siya. Yung anak sa pagkatalaga, being illegitimate, meron din siyang share doon, which is one half of the illegitimate. So, ibig sabihin, lumiliit ng lumiliit. But nevertheless, kung siya tawag mo may interstate share siya, meron po. Okay? Take note of that. Dahil, yung minanaman niya is yung property ng mother niya na namatay, hindi man yung doon sa husband ng mother niya. Okay? Exclusive property po ba pag nagfather sila ay ito kita. ko na ito. Uh, Renounce. Renan's, good PM attorney, at po yung addendum ages? Ah, yes. Yes, yes. Minsan kasi, may kulang. Uh, nagawa ng AGS pagkatapos extrajudicial settlement, may property na hindi na-declare. Or may na-umit na isang heir. Tapos, nagawa sila ng addendum. Hinabol nila. Pwede yun. To add, no? Kaya nga, addendum to add, no? Usually, sa addendum ng AGS na nagawa ko, hindi omission of peers, eh. Ang akin noon is merong property na hindi nasali. Sinali namin. Okay? They already reached the main... Okay. Jem uh, Ipa-check mo na lang yan. Parang mayroong kasing ano dyan, jema Parang mayroong or something fishy there. So, maybe you need to go to the NBI or the CIDG para ma-check po yung issue na yan. Baka criminal na yan, ha? Huh? I'll always another fruitful day with you. Maraming salamat sa mga advice. Ay, si Success. Salamat po sa Success. And si Dalis Carlenga, thank you. Thank you, thank you also. Attorney, approved na subdivision plan sa Land Management Bureau. Kaso, naiwala ng ibang air ang copy. Pwede po bang kumuha na lang ng copy ng certified? Yes, pwede po. Pwede po. Pwede, pwede. I have done that many times. Pwede, pwede. Good afternoon, attorney. Ibinenta ng kapatid sa ibang asawa ng mother-in-law ko. Ang property na nakapangalan sa Manila, anong dapat gawin? Okay. benenta ng kamatid. Sa ibang asawa ng mother-in-law ko ang property na nakapangalan sa Manila. Well, you have to you could first ibarangay niyo muna kung pwede mapag-usapan kung ibebenta bakit ganun or kung natipat ng transfer pwede po niyo ipanalify po no kasi bawal po 'yon. Oh, it's okay, Atene. Those buttons you were pressing were reaction buttons. The like button is the one on the video itself. But you have the right idea, <laughs> Okay. You were pressing were... Ah, reaction pala yun. na ba ang like dito? Ah, wala pala ako. Reaction pala yan. Alright. Now, wala yun like. Ah, okay. Hello, attorney. Drop by lang. Uy, si Oliver. Kumusta, brother? Oliver, how are you? And ano ang remedy kung ang isang ear patay na. Tapos, ang asawa at mga, kapat, mga anak hindi na malaman ang address. Pwede ba yung... Oh, hindi, hindi pwede. Hindi po pwede kung hindi malaman kung saan ang address talagang hanap. In that particular case kasi, uh, kung hindi malaman, sayang, no? But, you, you have to file a judicial partition and declare that people. Kasi, ang tendency, allow man ng judge ang partition with and yung share nila is reserve kung pera, it'll just be put in trust. No? But technically, you cannot omit somebody kasi delikado po yan. May ibang gumagawa niyan, ninomit nila, pero yung, ganyari, binenta. Yung parte para sa kanila, tinago rin naman. Nung lumabas, binigay, so okay lang. Pero what if kung paglabas sabi niya, ayaw namin ibenta yon yan ang problema. No? May problem, baka mapailan. Pero kung okay lang, pera-pera, magtanggap siya, no problem with that. So hindi po pwedeng iumit para sa akin. Uh, it may you may be placed in trouble. Ano po gagawin kung di nag-due diligence ang buyer? After nagbayad ng down payment saka pinuntahan ang property na naka-indicate sa title, may nakatira at sila daw ang owner. Ano po ang dapat action? Ayan Ay, ang problem kasi the place no. That would be the negligence of the buyer. She he or she will uh uh will shoulder it no cama responsible sa kanyang negligent acts and therefore he may be considered as a, hindi naman siya bad faith but negligent buyer so he will but he will not have the rights of a innocent purchaser per value so with that uh, kung ano ang situation at that time yun ang nabili niya then it's very hard no dapat kasi talaga you really have to conduct uh, extraordinary due diligence sa pagbili Parang nga minsan nga na yun, nakakatakot magbili sa Shopee, no? Bili ako ng Shopee. Ito sa so microphone na ito sa Shopee. Maono itong binili ko. I was afraid na baka peke ang bigay sa akin. So, may sugal, no? But in order to, sabi ko, I have to conduct due diligence. So, in order to arrive ako, mabuti na, sige ako hanap-hanap sa si Shopee. Lumabas yung kanyang official store talaga. ay eh, doon ako nag-order. Diba? Kung hindi ako naghanap at bumili ako doon sa mga nagbebenta ng maono, ta hindi naman official store. Paring maloko ako, di ba? Although may mga guarantees to and everything, but di ba? So ibig sabihin, di ba kung magbili tayo ng property, we really we really have to check. Bili tayo ng phone, relo, check pa natin kung magagana hindi. So basic po talaga ang due diligence, no? Attorney, do you assist for legal advice regarding ownership of last? Well, what I'm doing now is I'm assisting all of you. If you have questions, I could assist you. No problem with that. Si Bogat, is the equal partition pertains to equality in terms of lot area or lot value in cost? It's a okay. Ganito <clears throat> yan, Bogart. No? Kung equal po ang ownership po. Um, ibig sabihin po niyan, ang total estate. Now, the problem is, there are estates that are indivisible by nature. Like for example, isang house and lot na meron pong bahay. Oh, housing na 'tong meron bahay talaga. Yan. Eh, hindi naman ma-divide 'yan. So, i-equate natin 'yan sa value ngayon. Kukunin natin ang market value para divided by equally. Pero kung isang lupa inasakahan, ay eh, 100 hektarya, ay eh, kaya naman i-divide. And therefore, it can be uh determined through size or by lot square meters po. Depende po sa klase ng property ang subject ng hahatiin. Whether it will be the value or the lot itself lang. Alright? Ano ang gagawin, sabi ni Gina, ni illegitimate child na mahabol ang share niya kung lahat ng properties ay nakapangalan sa asawa ng father niya? Lahat po patay na, pati yung bro, lahat po ay sa, sa... Paano nagawang nailipat? Kasi kung nailipat niya without including the illegitimate, may omission, no? So, therefore, you could nullify the transfer of title under the name of the spouse. Pwede po. Magsangguni po kayo sa abogado para madetalya po ninyo yung sitwasyon. No? Kasi, sometimes, itong platform natin kulang, no? Na hindi tayo makapag -lastada. So, generalized din ang answer ko. But based on your question, kung as a general question, I would say that that illegitimate child has a ground, no? To question the transfer of the property to the wife alone. Kasi illegitimate man siya nung, nung papa niya. And recognize, siguro siya acknowledge pa, di ba? Bakit naseruhan siya? So, omitted siya. Meron po siyang share. Okay? Di ba, nalala niyo yung discussion ko on na uli lang asawa at ang mga ibang tagapagmana? Panoodin niyo po yung ano na yun, yung video lecture na yun. Makita mo how much or gaano kalaki ang karapatan ng isang illegitimate child. Alright? Yes, karamihan naman tao sa Baguio kasi, yes, totoo yan, Mayroon talagang finding kapag malamig ang area, maliliit daw ang ano, maliliit daw ang mga tao. I don't know how true. Kasi okay, siguro, pag matulog, siguro parating mamaluktot, no? Kaya hindi tumataas. At saka sa mga areas na yan, yung malamig, ewan ko bakit maraming mga bata. Ano kayong ginagawa nila pag malamig, no? Okay, at tawa ng tawa si Hazel kay Okay, wadas. <laughs> okay, si Gina. Thanks po sa advice na ito. Di gusto ko lang po makatulong sa hapsis ko. Wala man na, wala naman ako ng share sa properties ng father niya. Yes, Gina. Kung ipaglaban, kung may karapatan, ipaglaban nyo. Yan ang sabi, di ba? Talaga, sa movie nga yan eh. I-insist nyo talaga ang right. Kasi, if you don't insist your right, and you let it go like that, then, as if, uh, binigay mo lang yung karapatan mo sa iba. Attorney, ano po mas matibay? Certificate of land title under the heirs versus deed of sale na nakapirma was just a Korean ministry whereas the mother church doesn't have records about that sale. Well, I would say, kung depende sa situation, no? May deed of sale na nakapirma, hindi klaro eh, kasi kahit na nga nakatitle sa heirs, pero kung may deed of sale na hindi na restro, sino in possession ng title, sino in possession of the property? Marami, from your questions, Gemma, marami akong mga tanong lalo. Kasi in your case, it appears na very complicated ang mga questions mo. Maraming mga, maraming mga shady deals and transactions na nangyari. So, we really need time to talk about it. If you really want to, maybe you could, uh, we could talk later on sa uh, messenger natin, no? Okay. Uy, si P. Dumating si P. Hello, P. Como estamos? And Sir Gertrude, happy lecture time, attorney Bato. Thank you. And si Nardine, good evening. And si Wanda, wadas. Wanda, that's not true. In Europe, bakit matatanglad lahat? Ah, <laughs> eh, may, may, meron kasing ano siguro doon may summer <laughs> joke lang yan siya Merlita Joke lang yan ng ano nila. Ah, uh, this joke. Si dahil sa baluktot but not DNA ng malamig na place. Yeah. <laughs> okay, guys. Guys, I have to attend to the, ano, uh, the birthday of my sister-in-law who was invited. Mas 6 o'clock. So, I think I'll see you again next time. Salamat, ha. Salamat for being here. At saka, by the way, I have a good news to all of you. Nag, ano na ako, na, Binigyan na ako ng redemption code ng Google para doon sa ating play button. Okay. I will have the special ano, I'll a special feature for that play button. And of course, you are there with me, you will be included in that presentation. And yeah, and hope uh, baka matanggap ko before my birthday. Uh, I will not tell you when. And basta matatanggap ko 'di year 'yon. I hope that that would be a nice birthday gift for me. Okay, so with that, uh, guys, I have to, I have to go now. And yeah, thank you so much, Cow Juice. Enjoy the rest of your evening too, and enjoy, no? Ah, talaga. I'm so happy that uh, I have seen you all of you. And tsaka nakakatuwa kayo ba? Yung nagloloko-lokohan kayo dito. Nagkakantsawan tayo dito. I'm so happy. And, yeah, later on, ha? Kailangan, pag may platform na ako ng Zoom, or nung Streamlabs, you have to be present na mag-usap tayo face-to-face -face talaga. Ah, hindi. Face online. <laughs> okay. Nat okay. Yeah, natapos first time. Natapos, Merlita, ang ating live chat. Well, konti lang kasi ang nag-chat, oh. Or naputol. Kasi nawala ako kanina, eh. Na, naputol na naman. Ito talagang minsan. Yeah, baka merong chats kanina. Naputol ako. Tapos, gumawa ako ng bagong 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 live. No? Yes, thank you, Wadas. Congratulations to us. Atin po tong you've been there sa ating journey. Lahat kayo dito. So, yeah. Atin po ito. Thank you, Yarita. Kau, you see you in the next one, everyone. Bye-bye, guys. See you again next time. Sukran, danke, maraming salamat po. As usual.